Hi vlogs, good morning and today is pauwi na kami sa Bicol mga kalongi from Tacloban. So yan na nga, biyahe na kami papuntang Bicol mga kalongi. Sana hindi umulan dahil nagbabadya ang langit mga kalongi. Sa tingin nyo ay ulan yan o hindi mga kalongi. So yun, antayin natin yung ulan sa unahan mga kalongi. Ride safe sa aming lahat pauwi dito mga kalongi dahil nakikita nyo naman umuulan na nga, yun na, tumatalsik na sa camera yung ulan, ambon pa lang. So yan, may mga bikers din dito mga kalongi. So yan, umaga kasi dito pag alis namin ng Sunday is umaga, so kikita natin yung mga nagbabike mga kalongi. So yan, diretso lang tayo mga kalongi. Uy, may patuo. Saan kaya ni papunta? Nako. Wait, tingnan ko muna sa Waze. Uy, mali yung daanan natin mga kalongi. Balik. So yun, nagkamali ako ng dinaanan mga kalongi. Sumunod sila sa akin. So ito palang pa kanan yung daanan namin mga kalongi. So yun, papunta ng San Juanico Bridge or papunta na ng Bicol. Ito pala yung Marlica Highway. Pasensya na po, tao lamang nagkakamali. Ito pala yung daanan pauwi ng Bicol mga kalongi. So yun, nakikita ko na you are leaving Tacloban City mga kalongi. Yun, thank you and keep safe. Diba? So have a safe travel namin mga kalongi pauwi ng Bicol. So you are leaving Tacloban City. So ayun mga kalongi, sa unahan, yan na nga, umulan na nga mga kalongi. At saka dandahan lang tayo, nakikita nyo naman mga kalongi. Nakikita nyo naman umulan. At saka ang ganda pa ng daan mga kalongi. Bag, lagutok lang ang ating chrome shock. Inbox, kawawa na naman mga kalongi. O diba, dandahan lang yan ang dakbo ng mga kalongi. Dahil hindi talaga maiwasan na yun. Nakikita nyo naman ang daan mga kalongi. Ang ganda ng daan dito mga kalongi, para kang nasa helicopter mga kalongi. So diba, so ayan, dumaan muna kami dito sa kainan dahil nga nagugutom na ang tropa mga kalongi. So ayan mga kalongi, girap na ang kami dahil tuloy na ang biyahe namin papuntang Bicol o pauwi ng Bicol mga kalongi. Ayan, tapos na kami kumain dito sa kainan dito sa may Calbiga. So yun nga mga kalongi, challenge lang talaga sa amin dito is yung daan mga kalongi dahil malubak. Yun, di naman natin yung ipagkakaila. So yan, nakikita nyo naman, diba? Nakikita nyo naman, so hindi namin mawasan. So dandahan lang talaga ang takbo namin dito mga kalongi pauwi ng Bicol. So dito naman may maganda namang daan na street siya na walang lubak. So doon kami makakabuhay doon ng patakbo mga kalongi. Pero nandun pa din yung malaking pag-iingat namin mga kalongi. Dahil tulad nun, di ba? Diba? Kita nyo naman, double yellow lane yun. So yun, di natin maiwasan na meron talagang unahan. Ganda ng daan, pero pagdating sa unahan, ang pangit. Hindi ang pangit. May lubak pala. So yun mga kalongi, malapit na kami sa Alin. Yan, naamoy ko na mga barko, mga patawid sa Matug mga kalongi. Time check is now 2 o'clock in the afternoon mga kalongi. So ayan, dumiretso na kami sa ticketing office mga kalongi. Kasama ko si Paps Butchoy mga kalongi. So ayan, pakinggan natin kung saan kami pupunta mga kalongi. Ayan, pangyahan kami sa mas mabilis dito yung mga pagano kasi madami silang board at dito sa Wait,
4. Tapos anong oras ba kayo makakarating? Mga 6 na ganito. Oo, makakarating. Sarang mo natin si ano. Pero kung namin mo. Yan ako yun. Wala na eh. Hindi na Opo. Kasama nga namin yun. Opo. Hindi kami umabot, Okay. dadalawa na lang yung ano. Hello! Welcome to my vlog! Pasok natin. Hello! Welcome to my vlog! Ate Carla. So ayun mga kalungi, nakaalis na pala yung barko. May So ticket sana ibang barko na lang kami kukuha ng ticket mga kalungi. Yun, nakakuha na kami ng ticket mga kalungi, patawid ng Matnog. Salamat kay ma'am at itinuro kami na may paalis na barko na pwede pa namin masakyan para makaabot kami sa ng magaga doon sa Matnog. So yun mga kalungi, tinawag na kami at inassist na kami sa security at pinapapunta na dito sa may entrance para sa loading area mga kalungi. Ayan o. So waiting lang kami para i-check yung ticket namin mga kalungi. Kasama na shoutout dito kay Paps Butsoy at kay Paps Pablo. So ayan, chinek na ni ma'am yung ticket namin. Isang ticket lang kami ni ang resibo ni Butsoy tapos sa akin. So kasi parehas yung presyo ng motor namin. Yung kay Paps Pablo medyo mura yung pamasahin sa motor niya. So sa amin yung medyo na mapamahal. So dapat pala ganun lang ang i-declare natin. So yan, papasok na kami mga kalungi sa loading area na. So shout out sa mga kuya natin dyan na tumulong at saka nag-assist. So ayan mga kalungi, papasok na kami dito sa may loading area. So ayan. So sa mga nanonood ng video na to or yung adventure namin galing ng Bicol hanggang Tacloban, Leyte, pabalik ng Bicol, maraming salamat sa inyong suporta mga kalungi. So yan, papasok na kami sa barko mga kalungi, sa Ruro kasi tinatawag na kami. So susunod na daw kami dyan. Hindi pa pala. So nanghingi si kuya ng sticker mga kalungi, ngunit hindi na natin nabigyan ng sticker si kuya dahil nga naubusan na kami ng sticker galing Bicol to Tacloban. Naubos na yung sticker namin mga kalungi kasi maraming nanghihingi pala along the way mga kalungi. Kaya kayo kung may sticker man kayo, dami-damihan nyo na kung pupunta kayo, magta-travel kayo from Bicol to Mindanao mga kalungi. So ayan, Peltrangco, baka susunod na kami dito sa may Peltrangco mga kalungi. So ayan, naka-ready na, timbre na yung isa na papasok na daw kami sa loob ng Roro mga kalungi. So ngayon mga kalungi, pansin nyo medyo mahalo ng dagat ngayon mga kalungi dito sa may port ng Alin. So yan, yan hirap na hirap ba? Hindi naman hirap kasi baka sumayad mga kalungi si Maximo. Yan mga kalungi, nasa loob na tayo kung saan nakapaparada yung motor namin dito sa loob ng Roro o barko na patawid ng Matnog mga kalungi. So, mamaya akyat na din kami. So yun na nga, nandito na kami. So may mga batang malangoy, tapunan mo natin ang barya mga kalungi. So posible natin mga kalungi, ang alis daw is 5:30 in the afternoon. Kaya sigurado darating kami ng alas 5, alas 7 o alas 8 ng gabi doon sa Matnog mga kalungi. So ayan, maraming salamat ulit mga kalungi sa walang sawang pagsubaybay. So medyo maalon mga kalungi, nakakahilo. So yan nga, sa Matnog baka gabihin na talaga kami nito mga kalungi pagdating doon. Yun, maalon. Yan mga kalungi, nandito na ako sa Bicol. Hindi ko na ginawa na ng video yung pagbaba namin sa Roro sa Matnog mga kalungi. So maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay sa aking video from D1 hanggang D4 mga kalungi.